si Visayan Daisy Vlog. Andito ako ngayon sa Central kasi bibili ako ng pangregalo namin sa sa Christmas party namin sa 18. Kaya samahan niyo ako na maghahanap tayo kung anong pwedeng mabili doon sa swerteng nabunot ko. Hulaan nyo guys kung sinong nabunot ko guys. Baka hulihin tayo kaya dapat nakakamas. Mahirap na, 2,000 din to. Magkano rin dyan sa atin, nasa kulang 14 din. Kaya ingat tayo. Saan ba ako? Magano tayo guys, mag-ingat-ingat gawa nung nakaraang linggo. May Pilipino na sagasaan. Yung Pilipina ayun, dead na ata. Tapos yung lalaki, ewan ko, parang gulay ata. Siya yung nakoma daw. Kaya ingat-ingat tayo. Guys, andito ako sa Sasa. Ito ang napili ko guys, oh. Tsaka ito, oh. Pang regalo. At ito naman ang Abercrombie. Bali ito ang bibiling ko, 3. Okay, madam. Okay, umaya. Original niya 800. Ngayon naging 320 na lang. Tapos yung sama yun ito kanina, 580, 360 na lang. Bali malaki rin ang niya na discount ko. Tapos nangihingi pa ako guys ng malaki rin dito na discount ko. Nangihingi pa ako ng regalo. Kasi 3 binili ko. Kaya dapat may regalo to. Para hindi magtinonto ito. Ito guys, ang dami niyang binigay sa akin na sample, mga okay na rin, mga sample lang. Pinagtatagaan ni Visayan Daisy ang mga sample. Success na guys, okay na. Ito na, Ang tagal ko kasi yung pinamember pa nila ako kasi sayang naman daw yung nabili ko ba. Mahigit 1,000. Ngayon sabi niya sayang magpa-member. Nag-download pa ako yung apps ng Sasa. Ayun, para pag pag nag-birthday raw ako, padadalang kanila ng parang gift check ba ng $100. May pa raw sila, may regalo pa raw sila. Ewan ko kung totoo, baka nga totoo kasi ang tagal ng ang tagal ng paghintay ko doon na inayos. Akala kanina guys akala ni Rain
siya ang nabunot ko. Kasi nag-post siya sa sa GC namin na sabi niya kung sino man dyan nakakuha ng pangalan ko, wag niyo akong anuhin na, wag yung damit ang ibigay niyo sa akin. Magano nga tayo, magmas, baka mamaya mauli 2,000 din to. Sabi niya wag daw damit ang ibigay sa kanya. Tapos niloko ko siya. Sabi ko, ano na lang rin, ng pabango na lang ibigay ko. O kaya medyas. Bago sumagot. Sumagot siya, sabi niya, ay tigli, wag na yung medyas. Kasi ang dami ko ng medyas, okay, pabango na lang. Hindi niya alam, niluloko ko. Hindi naman siya talagang nabunot ko eh. Iba ang nabunot ko. Kaso lang, siyempre, inaano ko lang, inaasar ko lang si Rain. Alam mo naman si Visayan Daisy, talagang maloko. Kaya ang alam ni Rain, siya talaga nabunot ko. Pero hindi guys, hindi siya nabunot ko. Ano ko lang yung joke, Rain. Huwag kang magalit, Rain. Pero maganda sana kung ikaw nabunot ko, kaso lang wala eh. Pero okay din naman yung nabunot ko, friend ko rin naman eh. Kaya ano lang dapat, yung 100 lang dapat ang ano namin, ang tawag dito, yung minimum ba, minimum, bahala ka pataas. Pero siyempre, ano ba mabibili sa 100 piso kundi cornito? $100. Wala naman, kundi damit lang sa sa mungkok o ano. Kaya okay naman kasi ano naman eh, clue. Nililibre naman ako nito lagi eh. Pagkasama ko ay naano ako eh. Pinapakain ako eh. Tsaka lagi ako nito nililibre sa nililibre ako nito sa cream kong nagori, saka sabon. Hula nyo na ba, look mo friends, kung sino siya? Pero hindi pa rin ito mahuhuli kung sino siya. Kaya okay lang, hindi naman kasi naman to siya eh, mabait to. Tsaka pag yung to guys, yung malay mo, kinasal to sa kukunin din ako nitong ninang eh. Kaya okay lang. Ito ngayon naglalakad sa gitna ng kalsada si Visayan Daisy, walang kasama. Si Ams TV ba? Si Ami. Kung nandito ka, sakay ka sa walis. Diba? Naku, ang daming pulis. Kaso lang wala namang problema, gawa na naman ako, nakamas naman ako eh. Kaya okay lang. Guys, ito nagginutom na naman si Visayan, nagugutom, kaya dumaan muna akong McDonald's. Ikot kasi ako nang ikot sa Central. Ayun na ginutom na oras na, higit mag-alas 2 na. Bali ito na yung ko guys, yung tanghalian ko. Kain tayo guys. Sabi.再翻少少嘅波片。
我要個面完嘅，非常好咁樣。好，鬼佬鬼佬啊？唔係中國嚟，中國嚟，仲要佢係撈啲米燒睇，睇緊嗰度，唔係啊，想燒到嗰度嘅。Training. Dami kasi ano puno ay mga upuan. Ano, GM. Kala may french fries ha. So ha. Hapon pinaglaway mo kami sa french fries mo, GM. So ngayon no. Pero maubos ko ito lahat. Gusto kong kainan na ano guys na hamburger dun sa ano sa one side ano bang ano yun ano ba yung 5 ang umpisa nun eh. Maganda doon kasi ang sarap doon ng hamburger nila doon kasi isang hamburger lang may 100. Kaya pakilala ibig sabihin masarap kasi ang hamburger pa lang may 100 na. Lagi kong niyaya doon sa Ilse. Nakakain kami kasi i-content ko nga, ayaw niya. Pagpapasok na kami doon, hinihila niya ako sa magluto na lang doon sa boarding house. Kasi sabi ko nga ano lang, one time lang ba? Pangit naman kasi na matagayin nito, mag-isa ka lang kakain, walang kabuhay-buhay ba? Mas maganda yung marami kayo na lalo't nag-aagawan, yun ang masarap. Parang kagaya rin sa ano sa pag nag-last chatter ba, di ba? Pag konti lang kayo nagdudot-dot, di ba, pangit. Pero pag marami kayo, di ba, may trail. Ganun din sa pag ano, pag nakain ka. Walang ka ano ba? Tatlong marites dyan. Kain tayo. Ruby. Judy, saka Mira Marley. Alam ko masasarap lagi kinakain nyo dyan. Tingnan mo guys, ang kinain ko lang yung ano ba yun, yung egg muffin ba yun? Tsaka ano, tsaka yung ito, ang dami kong ano, hindi ko na maubos, sayang. Pangsit kasi. Kung iuwi mo naman ito, wala naman ito lasa mamaya. Gawa na ano na, ano ba yun sa Visayan, humuy na. Kaya sayang. Pag ganito kasi sa ano, sa abroad, wala no, hindi masarap yung ano niya, hindi kaya dahil tapos sa Pilipinas tayo, ubos natin ito lahat ng magkano in-order mo.
Gajabita. Pagpunta mo ng Bagyo, ang dami nito yung strawberry. Ang dami doon, punta kang strawberry field. Maganda doon, may Gajabita sa sa park nila. May naglalako doon na taho ba? Ang nila, pag bumili ko doon ng taho na, di ba ang nilalagay lang sa Maynila, yung arnibal lang, tsaka yung sago. Sa Bagyo, makikita mo talagang yung isang bottle talaga na na ang daming mga strawberry na taho, tsaka yung sago. Sarap-sarap. Kaya punta ka lagi doon sa park, sa Burnham. Daming doon. Sarap ng taho nila doon na strawberry. Walang tagal pag isa ka lang kumakain. Hindi kasi day off ni Jose, bali ang day off niya lang once a month. Doon katapusan. Kung saan yung wala na akong part-time kasi dati kong amo. Ako doon yung Sabado may trabaho ako, natatapos ako taga alas 2. Ay ngayon ko saan yung umaga na talagang buong Sabado na. Wala akong kasama. Kaya doon nga ako napunta, minsan kila MC kasi wala na akong kasama. Lalo ngayon si sinusumpong, hindi akaranti na ako doon makapunta sa kanya nung nakaraan, di ba? Gajabita, narinig mo nung kumuha ako ng damit, nag-aaway kami noon. Kaya hindi okay na kausap mo, na may gitna isang linggo, tapos kanina sa umaga tawag ko ng tawag, hindi sinasagot yung tawag ko. Tapos yung hanggang ngayon, tinatawagan ko ngayon, hindi pa rin sumasagot. Kasi siya yung kasi yung nagmiminupusal, kaya mainit laging ulo. Alam mo na. Kaya nang nagmiminupusal, kaya dapat na lang, nawain na lang. Buti ako hindi ko naranasan yung magminupusal, kaya siyempre, inopera ako Kaya hindi ko na kasi yung iba nga doon nasisira ang ulo niyan busog na ako, para na naman ako masusuka. Kinikilig ako. Yan mo, sayang lang wala pa kalahati Saka yung coke, wala hanggang dito lang Ay dapat kalahati andito pa lang ang coke ko Kundi pa lang na ko. Kundi pa lang na inom ko. Kinikilig na ako. Sayang, hindi ko naubos. Dami po. Ay, ayoko na. Nakikilig ako. Ay, naku po. Sige, digay ko. Guys, hanggang dito na lang muli. Ito si Visayan guys, si vlog. Tingnan nyo na lang guys sa yung tanong ko pagkatapos ito ng salita. Anuhin mo yung sagutin mo yung yung tanong ko. Hayaan ko lang.
Kaya dapat alam nyo ang mga sinabi ko. Sige na guys, ito si Visayan Daisy Vlog na nagsasabing babu at busog na. Hindi ko naubos ang french fries tsaka coke na sobra po sa kalahati. Babu. Guys, ito guys ang tanong. Pagkatapos yung magtanong doon kayo mag-start sumagot. Ano yung dalawang pagkain na hindi ko naubos? Sagot! Sige na guys, ito na. May dalawa akong pagkain na hindi naubos. Ano yon? Dalawa sila. Babu!